I attract. I do not chase, I attract. Banta ka na, I do not chase, I attract ka na karoon ang bukan ka 35 running. After interview, you pass the test. Next one. Okay, my boyfriend. Wow! Ang galing! Oh no! Tumigil ka na bakit? Kayo ba ang nag-reply sa messenger niya? Baka may nakagin tayo ka lang dyan na ano niya. Pero yung totoo, ma'am, alam naman natin mga teachers, honest talaga yan. Ano? Ma'am, may boyfriend po ba kayo? Ayan eh, magsasabi na talaga ito ng bakit naging malungkot ka? Huwag ka nalulungkot. Huwag ka nalulungkot. Hindi niyo ba alam na siya ang boyfriend ang dahilan kung bakit ang gaganda ng kanyang mga PowerPoint presentation? Wala siyang boyfriend? Joke lang. Sige. Bantay ka na. Dito ka na, Sharon. Next one. Nag-aaral? Nang mabuti? Yes, naman. Ituloy lang yan. Okay, next po. Nag-aaral ka eh. Dapat hindi na liligisa mo. Your name? Alona. Alona, kulot na kulot ka talaga. Ang ganda ng suot mo. Ano, parang ikot na? Umiikot din, ano? Parang galing Independence Day kahapon. Instead ka. Parang galing munisipyo umattend sa flag up pang kasal. My boyfriend? Wala, no boyfriend since birth. Wala, no boyfriend since birth. Oh! V na V. Hi, what's your name? I'm Kyla. How old are you, Kyla? 27. Oh, 27 years old. Do you have a boyfriend? Your Honor, hindi ko po maalala. Your Honor, hindi ko po maalala. Grabe dito mga abay natin. Ready for folk dance competition. Grabe, 97, ma'am. Thank you so much, ma'am. Oh, kinakabahan ka ngayon. Baka pakantahin kita ng lupang hira. You're so beautiful. Ganda ng mga mata mo. May nagsabi na ba sa'yo yan? Opo. Hoy! A few moments later. Ang damdamin, sana di mabago ang pag-ibig. Teacher ka rin, ma'am. Ikaw siguro yung teacher na sulat ng sulat sa board, no? Alam niyo ba, para makita yung hair. Tapos camera na naman siya. Ginagawa ko talaga yun, no? Totoo. Oo, ma'am. Kasi can you do us a sample talikod? Ganyan, talikod. Estudyante mo kami, tapos sulat ka, ma'am. Sulat. Iwaga, bibiling ka. Totoo? Thank you so much. Congratulations! We have a winner! Palakpakan po natin siya. Dali ka, sir. Tingnan mo, ma'am. Look at his face. Huwag kang kinikilig. Wala ba? Okay. Your name, sir, is... Sige, saan ka? Para makita ka ng camera. Your name is... Raymond Clark. Raymond Clark. Raymond na Clark ka pa. Single? Yes. O kumagana? Ay, kaya pala alam ng buong kami. Pinsan. Sir, nasubukan mo na bang magmahal? Never pa? Wala pa? Ha? Wala pa? Wala pa ba? Paano ba nang niligaw ang isang Raymond Clark? Kung si ma'am ay magiging isang ulam. Kung isang ulam? Oo, anong ulam si ma'am? Pinakbet! Oh! Bakit pinakbet, Raymond? Dahil? Ano, mahilig ka? Mahilig ka sa gulay. Kaya ka niya inihahambing sa isang pinakbet. Nagagandahan ka po ba kay ma'am? Yes! Wala pa yung lip-tip pa lang yan. Di pa niya tinutuko yan. Thank you so much, Mr. Raymond. It's nice to meet you, It's nice to meet you. I hope... For the opportunity. Ano? Thank you for the opportunity. Thank you so much. Akyat, sir, huwag kang bababa, sir, ha? Ipasa mo po ang microphone. Hindi ka aalis. Siya pala. Guys, listen up. Hello, what's your name, baby? Bernard Joel po. Oh, you're so cute!
Ulang? Ulang ka na. Ikaw eh. Pinanaidad mo? 30. 1994. 93. Okay. Wait, sir. Nagka-girlfriend ka na ba before? Oo, pinom. Hindi naman. Okay naman na siya. Pero nakatisting ka na before. Naghiwalay. Ano ni sila? Hindi nila gusto. Ang isa indinayan. Ang isa naman hindi niya gusto istoryahan. Ito. Ano ang natutunan mo sa dati mong nakarelasyon? Isa lang. Tagahin lang kami. Masakit ng mahal. Okay. Masakit pero masarap magmahal. Totoo yan. Kaya dapat ang mapipili mo ngayon ay ang pakbet. Sige, saka na dito. Thank you so much. Hindi ka magaling ha. Cedric, halika na. Okay. Alam mo, Cedric, may kamukha ka. Yung naging may-ari siya ng mall. Ikaw ba yun? Oo, Cedric ka. Okay. Pinagpapawisan? Kinakabahan ka? Nagsasalita ba si Cedric? Nagsasalita ba si Cedric? Ay, kanina pa ako. Ganun siya. Okay, Cedric. Kung magiging isang ulam si ma'am, anong ulam siya? Lechon. Ano? Lechon. Lechon, sinasabi ko, lechon. Bakit lechon si ma'am? Mahilig kasi ako kumarne. Nakakatakot naman to, Pinky. Miguel, si Cedric. Akala ko nakaupo lang sa tabi-tabi, nakakakarne pala to. Cedric, thank you very much. Wala kang girlfriend, ha? Wala yung picturean niya kay Pantayin. Wala yung picturean niya kay Pantayin. Ano ko, picture man mo galing nga, no? Picture na rin, wala ko rin. Ay, sa kawa, Ced, ha? Ano, habang naman yung shout out. Ano sa pangalan, Demon Lobia? Ano sa pangalan? Charmaine, siya to, Charmaine. Okay, shout out, Charlie. Alam mo, pati yung video, oh. Charlie, kanino nagtula na ni Ayaw, Misha Kawaya, si Cedric ka. Ay! Salita lang eh. Ang ganda no, umintro. Sharon, tapos hinit na niya yung music. Ulitin mo. Lakasan mo kayo. 1, 2, 3, go. Sharon. Siya. Alam mo ba? Nauna tayo. Mahal naman. Sweet naman number 1. Okay, number 2. Your line is still the same. Love it, sir. Sharon, mahal na mahal kita. 1, 2, 3, and go. Sharon. Mahal na mahal kita. Naka mo? No, sir. The best. And of course, 1, 2, 3, let's go. Sharon. Mahal kita. 1, 2, or 3, is it final? Sino gusto niyo? Co-teachers, go! Ayaw Sharon na. 1, 2, or 3? Kay number 1. Masunurin si Ma'am, ano? Nararamdaman niya ka-grupo niya. Grabe sali. Okay. Final. Number 1 na ba talaga? Thank you so much. 2 and 3, dito ka, sir. 30 years. Pag pila na edad mo, ma'am? 28. 28 na siya. Legal na. 21 pa lang ko, ma'am. Tingnan na. Noy, ipakita mo sa pamilya mo na ikaw yung naging padako ang mga. Ladies and gentlemen, tingnan mo, wait lang. Sabi ni Tita, Noy, kapugyan ni Balbas na kapalitan. Tayong dalawa pa rin. Okay.
trabaho, legit trabaho. Oh my God! May magsugat naman sa imo sa tubig! Okay, wow! Sabat! Parang God! Ano na si Sir Seaman daw siya? Pareha daw sila ni Juan. Paano, Mike? Clark? Ako Gracie. Clark? Ako Gracie siya. Taga-personal ka. Kung kaya mo magsakak sa bukid o dito.